Wala tayo ikon. Drumstick o crunch. Ice creams. Ato dito, Bi? Mga desserts. Kanyo, kanin pizza, tayo. Music. Ha? Dagko kay mga tao dito. Di, makadako nila tungkol ba ng mga preservative ito. Pepperidge Farm ton. Nalig sila na lagi. 3-layer cake. Tres Golden layer de cake. leche, not like tres de leche. Luto. German Lauwi chocolate. kanyo, chocolate cream pie. Tres de leche. Mm. Leche. Tama sa ako, diba? Chocolate. O, ton, ikaw na sa video na ako, ton. Tres de leche. Ang gisit off mo ko. Hindi ako. Love you, baby na mo. Sabi din eh. Tres de leche. Guy. Fashion, baby. New fashion. Ano yung magkuhan? Oh, yun na. Tapos kiki ba? Oh, piyong-piyong pa. Piyong-piyong. Smile. Smile. Smile, baby, smile. Here on Oo. Magkuhan ka. Masapok. Masupok. Unsay Masapok. supok? Masapok nga. Kaya doon. Kanyo, pinag-baton. Blue bunny. Una ko to meat. Really. Maganda kung mukha ba ice cream. Kaya ice cream dyan. Ice cream sa balay. Ay, glihay dyan. Sure ka? Pero katotong